MR.fashionista, rampa lang MR.fashionista, hala sige rampa MR.fashionista. Perfect. What's up guys, and welcome back to my YouTube channel. So for this video guys, as you can see sa video na ito ay pinaplansya ko po yung costume na ito kasi meron po magpa-rent po nito. So dapat nyo pagandahin guys, no? So shout out po kay kagawa Jeremy Banaag. Hello po ma'am. Thank you so much for renting my costume. So dapat nyo i-plan siya guys para mas mahapsay siya tignan guys. So yan guys, no? Atin siyang dagdagan po ng design para mas ganda siya tignan. So, actually, yung materials po na dinagdagan po ng costume ay ng design ay ano na po, provided na po siya sa nagpa-rent kasi gusto niya, nag-request po siya sa akin na dagdagan ko daw ng ng cost ng design. So, sabi ko sa kanya na, oh, no problem po ma'am. Basta, kayo na po bahala sa mga materials po na gagamitin para pandagdag po ng design po. So, yan po guys, no? Diyan natin siya, gumawa pa ako ng ganyan para mas mabuo na siya yung kagandahan po ng costume. Kasi actually yung costume na yan ay kulang talaga ng design, kaya si ma'am po talaga nag-request po siya na pwede ba daw dagdagan po ng design. So sabi ko, sure, why not? So yan po, gumawa pa tayo ng mga ganon para mas maganda siya tignan, and then ganon, nga. Actually guys, ang tawag po niyan ay ano tawag niyan guys, no? Insulation foam. So ganyan po. I don't know kung magkano po yan, basta pag gusto niyo bumili ng mga ganyan, sabihin niyo lang sa sa tindera ng meron kayong insulation foam. So yan. So guys, pasensya na po talaga kasi hindi ko siya masyadong na video kasi nga super busy ko sa time na yan kasi dalawang costume po yung ginagawa ko dyan. So dapat talaga mag-double time talaga ako, kaya hindi ko siya masyadong na-videohan. So guys, ito na po siya. Ito po yung para sa likod po ng costume para mas dagdagan pa ng ganda ng costume guys, no? So guys, please watch na lang po sa susunod na video. Parang ito, yung next po nito ay start na po yung competition. So dapat tingnan nyo na mabuti. Thank you. Ito na. A round of applause for candidate number 10. From within, an insulator that is shining, shimmering, and splendid. A face mask that rules the world like a queen, and the strong and structures the beauty of its thickness. The pulse helps us to prevent rain and sunshine. Smile! Fused together for hours. Being the most controversial problem of heavenly bodies, sulfates damage our own ecosystem. And now, sulfates were used as proxies and dyes.
It expresses that things like cellophane can be recycled and turned into something elegant. Insulation usually has expresses dahil and a face mask that is a few years ago was used to spread the awareness of each one of us that we have conquered the challenge, making us the kings and queens ourselves. Ladies and gentlemen, from Grade 2, Grade 10, Our Lady of Glory. Yes, still congratulations po sa anak po ni Ma'am Kagawad. Thank you so much for everything. Ganyan talaga ang competition. Merong nanalo, meron din natatalo. Kaya still congratulations, and para sa akin, you are the best. And then, laban lang palagi. Better next time. And then everyone. So Ma'am Banaag, thank you so much for renting my costume, and of course for trusting. Thank you so much for trusting me. And then thank you also sa sa bayad po ng 500. Actually, yung bayad po ng renta po ay 500 po, kaso nag-add po si Ma'am ng 200, kaya naging 700 po. Kaya super blessed. And then thank you so much, Ma'am. Thank you for everything. And then lang talaga, I'm so happy. So ganyan talaga. So ganyan. So guys, please subscribe to my YouTube channel, and don't forget to like, share, and leave a comment po sa comment section. So guys, God bless and thank you. Bye bye. Ingat palagi.